Hello everyone and welcome back to our channel. So kung kayo po ay bago pa lamang sa ating channel, 'wag po natin kalimutan na i-click ang subscribe at ang ating notification bell para po maging updated tayo sa ating mga bagong videos. So para po sa video natin today, Tuturuan po natin kayo kung paano ba ang multiplication gamit ang ating mga kamay. So, naalala ko, no, maraming mga kabataan po ngayon ang nahihirapang mag-multiply. Hindi nila halos memorize ang multiplication table. Pero kung natatandaan po natin, no, lalo na yung mga batang 90s, 80s, sa loob pa lang ng paaralan, pinapamemorize na sa atin ang multiplication table. At sari-saring technique ang mga ginagawa noon para mas madaling ma-memorize ang multiplication table. So, usually, ang alam lang ng mga bata na madali ay ang 2 hanggang 5. Pero pagdating sa 6 to 10 or 6 to 9, nahihirapan na sila hindi nila nakikita yung technique, yung pattern sa numbers. So, ngayon, ang ituturo natin ay ang pagmumultiply gamit ang ating mga kamay. So, nakikita natin, no, may mga tao na pag tinanong mo, what is 9 times 8? Nagkakamay sila, okay? And then, sa kamay nila, nalalaman na nila yung kanilang mga sagot. So, paano nga ba ginagamit ang ating mga kamay sa pagmumultiply? multiply ng numbers. So, simulan na natin. Ang pagmumultiply gamit ang ating mga kamay ay magsisimula sa number 6 hanggang 9. Okay? So, dahil yun yung medyo mahirap para sa mga bata na tandaan. So, halimbawa, binigyan tayo ng number na kailangan nating i-multiply. Halimbawa, what is 8 times 7? Diba kapag tayo ay nagbibilang gamit ang ating mga kamay, ganito tayo magbilang. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. So ang 7 ay ganito, ang 8 naman ay ganito. So paano tayo magmu-multiply? Sige, baligtarin natin kasi nauna pa lang 'yung 8 dito nung no? so 8 times 7. Pagtapatin natin 'yung dalawang dulo. 8 times 7. Okay, etong mga uh, numbers or mga fingers natin na nakalabas, ang bawat isa dito, ang bawat isang daliri, ay may katumbas na tag sa 10. So, ilan to? 10, 20, 30, 40, 50. Kaya yan di ba? May kita natin pag tinanong 8 times 7, may mga nakaganyan. So, ito yung 8. Ito yung 8, ito yung 7. So, pinagdidikit nila yan. Ibig sabihin, mula dito, pababa, tagtiten ang bawat isa. Okay? So, meron na tayong 50. 10, 20, 30, 40, 50. And then, itong dalawa, itong dalawang kamay natin na may dalawang daliri at tatlong daliri pang natitira na nakasara, ipagmumultiply natin sila. So, ang natira dito sa kabila ay dalawa. Ang natira dito ay tatlo. So, ibig sabihin, 2 times 3, that is 6. So, 8 times 7 is equal to 50, 2 times 3, 6. So, 8 times 7 is equal to 56. So, yan yung gamit ng ating mga kamay. Okay? O, subukan pa natin. So, kayo rin sabayan nyo ako para uh, ma-enjoy nyo. Kung paano ba ito ginagawa. So, halimbawa, 8 times 9. So, ano yung tsura ng 8? Ganito. Ano yung 9? Ganito. Diba, 9? So, pagtapatin na natin. So, ito mga nakabuka, tag sa sampu. So, ilan tong natira? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Then, yung nakasara, ipag-multiply. 2 times 1. So, that is 2. So, eight times nine is equal to seventy-two. Ha, diba? Ang dali-dali lang ng pag-multiply natin gamit ang ating mga daliri. O, subukan naman natin. Seven uh, times nine. Paano ang seven? Paano ang nine? So, pagtapatin. So, lahat ng nakabuka, 10, 20, 30, 40, 50, 60. So, 60. Ang nakasara, pagmultiply yan. 3 times 1. So, 7 times 9 is equal to 60. Eto, 63. So, 7 times 9 is equal to 63. That is correct. Next, paano naman kung halimbawang 9? 9 times 6. So, 9 times 6. Pagtapa So, itong mga nakabuka, tagti 10. 10, 20, 30, 40, 50. So, 50. Yung nakasara, pag multiply yan, 1. Isa yung nakasara, times 4. That is 4. So, the answer is 54. Okay, so nasusundan ba natin yung ginagawa natin? So sige nga, yung mga nanonood naman, subukan po ninyo. Seven times seven. So gamit ang inyong mga daliri sa kamay. So seven times seven. Ano pong inyong sagot? So ang sagot natin dito ay forty. Eto, forty. Three times three. Yan, 9. So, the answer is 49. So, yan po. So, pwede natin gamitin ang ating mga dalidi sa kamay pag tayo ay nagmumultiply ng 6 hanggang 9 na numbers. So, meron pa tayong ibang technique. Okay, sa so mas matataas na numbers. Pero sa ngayon, ito muna yung ituturo natin dahil ito yung basic na ginagamit ng mga elementary and high school na mga mag-aaral. So nawa, meron na naman tayong bagong natutunan. And kapag tayo po ay nakahit ng 1,000 subscriber, ituturo ko po sa inyo ang mga math magic natin na nalalaman. So, magkakaroon po tayo ng mga activities na ginagawang mga brain teasers sa mathematics. So, dito lang po natin yon ipapakita. And wala po po akong videos na nakita na gumawa ng mga ganon. So, maraming salamat at nawa. Marami tayong natutunan ngayong oras na ito.